Hello guys, welcome back to our my channel. Ako po si Bernadette Javier. And sa mga bago pa lang po sa aking channel dito, pangalan ko po sa aking YouTube ay Raketerang Nanay. And then nandito po tayo ngayon sa aming kagubatan papuntang Ilog. Mamimingwit po ako. Magpi-fishing hunting po ako. Yan. Ito yung kila Jeremiah. Dalayan yung kalsada. Kay Lola huling gawin yun. Mamaya dadaanan natin yung pagpa-uwi na ako. Kasi kanina may ulol na aso. Kaya natakot ako. And then i-cover up ko yung papunta rito. So nandito na tayo sa pababa sa ilog. Sa mga dati pong nakatira dito na nasa malalayong lugar na, yan, ito na po yung ating daan ngayon dito papunta sa Palanas. Medyo malalim-lalim na palusong. Mag-isa lang po ako ngayon kasi wala sila sa mood mag-fishing hunting. Kaya mas okay dahil makapagsalita ako ng malinaw. Yan. Dahan-dahan baka tayo madulas. Gugulong ako pababa. Ayan, yung kawayan. Tabi-tabi po nuno, makikiraan po. Makikiraan po nuno. No, sana walang snake. May lemongrass pa dito ang tanim ng aking lola. Yun, ang sukal niya, grabe. Yung tibag. Yung tibag namin. Yung mga bata pa kami, hindi ganyan kasukal yan. Kasi konti pa lang yung tao dito. So, ayan. Malapit na tayo sa ilog. Ilog. Yan, natatanaw ko na. Ang tibag. Doon sa gawin na yun yung kalatita G. Yun yung kainang. Ayun yung kawayan. Kawayan na Tito Jo pa yata nagtanim yan. Daming lamok. Yun. Andun yung kalatita G. Ayun yun. Yung part na yan. Diyan, sa likod ng kawayan na yan. Ayan. Sukal. Kaya kukuha ng bulate. Dahan-dahan. Baka malaglag ang aking cellphone. Nandito na tayo sa ilog. Mababaw. Dati ang ganda ng ilog dito. Napakasarap maligo at maglaba. Ayun yung Palanas. Tatabingan siya. Ayan. Tatabingan ng puno. Napakaraming magagandang alaala yung Palanas na yan. Ang kabataan namin, diyan kami naglalaba. Diyan kami nagchismisan. Mga nanay namin pag naglalaba, just nagchismisan yan ang meeting place nila pag naglalaba. Yan, sana bumaha na ng malaki para luminis. Dito pa, dito tayo pupunta sa layon. Pupunta tayo ngayon sa layon, pero wala pa tayong bulate. Ay malinaw ang ilaw. May mahuli kaya tayo. Yan, ayan na yung layon. Magkaroon na ng kangkong. Dati walang kangkong din. Ayop na lamok to. Ayan na po yung layon. Andun yung kalatita Mideng. Doon sa taas ng mga puno na yan. Hindi masyadong kita.
Ayun yung bubong nila, oh. Ayun yung bulak sa ibabaw na. Yan sila. Tapos ayun yung layon. Yan. Napakarami ding alaala ng kabataan namin yan. Layon na yan. Sobra. Nakakamiss. Nakakamiss yung mga bonding moment namin dyan magpipinsan. Sila Kring Kring, si Makmak, sila Uncle Archie, Rexy, Ishel, Ate Glad. Yan. Yan ang pinaka-meeting place namin mga magpipinsan noon nung hindi pa uso ang mga gadget. Yan, dito kami lagi sa ilog na yan. Nung wala pang mga gadget, di pa uso yung mga internet na yan dito. Ngayon wala na. Nasira na yung ilog namin. Sila na kasing naliligo. Tapos nagkaroon pa ng kangkong. Ayan, pagkain ng baka at kalabaw. Pero pag bumaha, lilinis na yan. Sana malinis na para makaligo. Yan tayo mamimingwit. Diyan. Diyan tayo mamimingwit. Sa gawin na yan. Hoping na may mahuli tayo, guys. So mag-ukay muna ako ng bulate. Okay. Haha guys, eto na. May huli na tayo. Buena mano. Kasi laki ng daliri ko sa hinto toro. Bulig. Dalag siya, dalag. Yan. Papakawalan na lang natin yung sa tabon. So ganun talaga guys pag namimingwit. Hindi agad-agad malaki ang mahuli mo. Parang pangarap mo lang din yan. Kailangan mag-umpisa ka muna sa maliit bago ka mapunta sa malaki. Diba? Hugot pa more. Ang cute. Papakawalan ko yun sa tabon mamaya. So guys, yan na yung huli natin. Yan. Marami nga siya. Kaya lang maliliit naman. Ang cute. Lagay ko na kaya sila dyan. Gawin kong pet. Cute eh, oh. Ang dami niya na. 2, 4, 6. Siguro 10 na to eh. Yan oh. Makagat sana kaya lang maliliit ba yan? Nakakaawa namang katayin. Ang cute ng tutobe ah. Yun. Yun. Agoy. Kalabaw. Ah! Oo, diba? May kalabaw. La. Kung pupunta rito, baka ako yung masuwag mo. Sarap sumakay sa kalabaw. Lala. Pawala yung kalabaw. Lumilim ka na, mainit. Kung pupunta dito sa akin. Yan, last na to. Ubusin ko lang yung pain ko. Uwi na ako. Ang init. Tanghali na, maliliit naman yung kumakagat. Galit yata sa akin yung kalabaw. Kailangan kaya eka daw sa upunin ng kanya. Oh my god guys,
Muntik na akong napatakbo. Pag angat ko ng bingwit ko, ganito yung itsura ng tilapia. Ay, nakakatakot. Look, tingnan mo itsura nila. Ang bigat sana, oh, malaki oh. Bakit kulay itim? What happened to you? Ang saya. Dalawa. Huwag ka dikit. Dalawang sima. Oh, sabi ko, huling taw-taw na to eh. Pag angat ko guys, dalawa oh. Anak ng titing, ba't ganyan yung kulay? Katakot. Pero malaki siya guys. Diba? Tilapiyang bato siguro to. Pag ganyan yung kulay niya. Ay, ba't kulay itim kayo? Parang hindi kayo nakakaakit kainin. Ay! Malikot. Oh, diba guys? May tilapia na ako. Galing batik-batik. Tabi-tabi po. Kakatuwa. So guys, uwi na tayo kasi tanghali na. Marami na akong nahuli kaya lang maliliit. So, hirap umahon dito. Hindi mataas siya. Ano ba siya? Abala ka. Yan. Tingnan natin yan. Saan yung malaki? Mahagod. Lakas yung sound trip kila Kuya Emo ka. Dinig pa talaga. So, ito yung bahay ni Inang. Inang. Alam mo. Ganda ng mga bulak. Diyan yung kala Tita B. Tita Mary. Ha? Meron, dalawang malaki-laki lang, tsaka puro maliliit. Maliliit. Ito yung bakanting lote ni Lola. Si Lola Huling. Yun po yung tindahan niya. Dami pang halaman. Ito. Kukuha ko niyan ha. One time. Tapos yan. Fortune plant. Kasi ito po yung may yellow. Kukuha din ako yan. Ito ko lating talit. Ito ko yung anak. Ito ko latita Nini. Ito ko latita Amang. Ito yung dati naming lupa. Dati yung lupa ni Inang. Ngayon iba na yung may-ari. Yan. Diyan dati yung malaking bahay. Kasi ito ko lang talaga. Tapos malapit na ako sa bahay namin. Paano bugakat? Ito yung pinaka natitirang lumang bahay kay Tita Narda, Lolo Marcin. Tapos may dalawang bata pa dito naglalaro. Yan kapatid ko.
Ito si Badong. Dapat. Kulay itim nga kawo yung dalawang tilapia. Yung huling kumagat sa akin. Natakot pa ako. Ano yun? Yung ano? Yung bato. Tilapia yung bata. Malaki-laki sana. Tignan mo. Yan. Malaki na yung isa dyan ah. Dalawa yan. Ano, malaki. Brian, pakawalan mo nga sa tabon. Patay yung isa. Yung maliliit. Maliit. Patay itong maliit. Tapos yung malaki, piprito ko. Tara, Badong. May pipiliin ko doon. Sumunod ka. So guys, ayan na yung dalawang kulay itim kanina. Pero nung pag-uwi ko dito, iba na yung kulay niya. Siguro dahil lang yung sa burak. Ayan. Yung maliliit pinakawalan na sa tabon. Palalakihin sila doon. Pero sila, yung dalawa na yan. Yung dalawa na yan. Lulutuin ko yan mamaya. Ang cute. Pero pag buhay pa rin sila hanggang mamaya, hayaan ko lang sila dyan. Pag sila lulutuin. Gawin ko silang pet. Ang cute. Nabing meet mami rin yung mapakaletter eh. Ha? Oo. Ulit mo. Padlit niya. Yung iba, pinakawalan doon sa tabon. Dinala ni Brian, pati yung isang bulig na maliit. Kakatuwa ito.